dapat pala ba kaya harap kayo ng pigil baga ng harap nila mahal na computer mahal na computer kaya mahal yung bulsa kaya nga sabi ako ang mga ulit tinira ko ito yung ano hindi sila pala Lulo yung pangayat ang kapit na to nililipat na ito ito rin yung account na nabili mo sa ito na bigyan ito nililipat ko pa kasi ano may bayad pa nililipat ko may bawas na naman hindi ko siya magapaano hindi ko pagamit siya sa mga telefon mo gamitin pero papawalan ikaw hindi pinadaro may napadaro sa kuya wala ito ano yan ano na tindera niya ano niya ay pagka mga ano yan ito po ang nililipat ko dyan pag-click ko yan kasugar pan malipat yan kaya na talaga ang aking di mabawasan rin mo ako tumasay board ako Mga magabat lang.
31. Wait na lang, hindi ka sumali. Para po na. Ay, mag-google na yan. Magalit niya na. Kunin kaya, may nalang mga ano. Daw din gamit, naghihit o dito sa araw. Diba paano ginagawa din yung pangkay po? Anong oras na sa tulog? Sa tulog? Pag yun, ang aga. Ayan, patuloy. Ito kami. Tinakot niya si Mama. Tinakot niya si Mama. Ikaw meron ka sa pato. Bilang ka. Naman na nga yung ako ka nagtuloy niya. Huwag kang mag-alala kasi tapos na laba. Kaya watak lang alas ko na daw. Wala niya ako boy. Kasi kung light pa ako. Joy Kampi. Super matibay ang Vicky.
Ako pinaka-top. Ako nagpapabuha. Oh, yan. Kasi pampalakad na tao. Buka ka po sa ayok. Lover, may kapos. LOL. Magpagadan. Wala. Wala. Joke lang ba? Lahat lang nasa usarin. Wala, pwede ka na din si Jen ako gano'n. Taragigil ako. Ah, nagandaan! Ano yung mara ganyan niya? So, nalaman yung alam ni kapatid ni Naruto. Yung transformation jutsu. Yo. Pugi na kayo. Akin yan. Ulit na kita? Ha? Ulit na? Ha? Ulit na? Yun na naman! Hindi! Ako daw masay tama. Hindi yan. Wala ko ang pinili dyan. Hello? Hindi na kahit na-delay. Grabe naman kami kahit kamusta. Sobrang kumito na lang ako ng mga Lord!
Eh, kasawan. Ito, ito, ito. Tangan. Ganda na ako. Maganda ako. Ah, yay! Yun. Teka lang, ay si Jay. Jay. Kung ka malalabura, utang ko. Ulit ka na? Natapalag ka na. Natulog dyan? Okay, we're done. Ano ka dyan? Solar system! Kurang ko yung election na kahit hindi ako hindi nakabawi. Ako, hindi kasi ginayos ka. Ito lang yung nakawas ko. Oy, siya na. Okay. Ah. Wah, wah. No. Ay, ba ako? Oh, talaga. Ah.
Tapos, ano mo na, Brad? Fine.
Bakit palit?
bawal bawal lang. Brad, ano yung laman na ginagamit mo? Pagkawan sa sensit, magkakabay yung plastic niya. Manisip. Plastic lang daw ang dapat. Puto lang.
Bye, Dr. Piso.
Nasa simit yan. Sa mabalian. Emergency? Oh.